Let's go. Tingnan mo naman ang itsura ko. Wow. Hi everyone! Let's go out. Magsuri-suroy. Magsuri-suroy daw. Marami na namang lakad. Talaga. Ganyan talaga ang buhay, guys. Welcome again to my channel. Nandito na naman tayo at nagkakatuwaan. Kami palabas na. Hello, kumusta kayo dyan? Ako'y naglalakad, guys, ha. Papalabas na sa garahe. Ang ganda. Ano lang ako, nakachinelas, no? Ganda ko, ano? Ganda ko dyan, ha? Ganda? Ganda? Ganda. Hi, everyone! Good morning, good morning, good morning! Today is July 26. If I'm not mistaken. Tama ba? Dyan? Ah, tama. At least. Bumati ka naman dyan. Hoy! Hi! Hello! Good morning, good morning, good morning! Ayan. Medyo natagalan, guys, bago ako naka-upload kasi alam nyo naman, busy. Kaya kung ano yung ma-upload ko at may share sa inyo ay pagtyagaan muna, guys, ha? Kasi busy ang nanay. Ay, ang daming mga nilalakad nowadays. So kung anong ma-upload ko ay talagang pinagtuunan yun, guys, para sa inyo. Share lang. Fun. Stay inspired, smile. Yan. Ano ba? Nagagalit, guys. Kino-close up ang mukha ni Janjan. Yan. Ang bunsoy ko na maliit. Sa puso man sana pag-ibig lahat sa'yo ay magtagumpay. Ngunit may araw. Okay, binibigyan mo na. Holy shit! Holy. Kita nyo ang ganda ng boses, di ba? Kahit walang accompaniment, kayang-kaya niya. Sige pa! Tuloy! Nakalimutan ko na lyrics. Tuloy! Nandito na tayo sa tapat ng City Hall at dito sa may kilid niya ay may Agri Fair. Ayan, may nakalagay, welcome! Agri Fair. Kanya, di ba na? Sandugo Agri Fair yan, guys. Daming mga display ngayon. Pati sa ICM, marami talaga. Mamaya, ipapakita natin. Nalilito na yung kampo sa dami ng kumikilos dyan ng mga sasakyan. Ayan. Punta tayo dyan at makita nyo mamaya kung ano yung mga display dyan. Daming tao, nagtitingin. Kasi maraming display ngayon, mga Agri Fair, yung mga processed foods, maraming products ngayon sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Makikita nyo mamaya sa Island City Mall, sa may ground floor. Marami na siguro tapos na ang pag-display nila, kaya tingnan natin mamaya. Punta lang kami saglit sa City Hardware at doon ay magtitingin ng mga kailanganin para sa project. Kaya punta na naman kami uli doon. Pero guys, hindi ko madala tong cam kasi ang naumpisahan kong pag-record ngayon today is this camera. Ay obvious na nakikita nila, minsan ay pinagbabawal nga ng mga pinagbabawal ng mga personals na kumuha ng video doon sa loob ng kanilang store. Kaya dito na lang tayo, hanggang dito na lang tayo. Okay, babalitaan ko na lang kayo mamaya. Tayo sa City Hardware. Tayo pupunta ngayon sa Sandugo. Okay? Tapos na tayo sa purpose natin sa City Hardware. Sa Sandugo naman tayo. Busy na sila dito. Sandugo Agri Fair. Here. Ang daming display. Ang dami. Diba?
So, sa harvesting na ta, partial harvest, kung dako kayo yung fish pan, di ba? Muna sila na sila yung partial harvest. Pero kung atong fish pan is kanang coil part, pwede na tayo na. Diretso na ba mag-harvest na rin? Ang daming roses. Wow, ganda ng mga plants. Wow. Wow, ganda. Tapos na ang fence. Tapos, nag-landscape sila. Abayos na dito sa harapan ng munisipyo ng Tagbilaran. In front of Municipal Hall is very nice. Oh, ganda na. Wow, ang ganda na ng munisipyo dito sa Tagbilaran. Ito na. Natapos na rin yung kanilang fence. Tapos ngayon, busy dyan sa kilid kasi may agri-fair. Maraming mga display na kung ano-anong products from different towns of Bohol. Nandyan yung mga root crops. Meron doon may naririnig ang boses at nagtuturo kung ano yung agri-farming gagawin nilang mabuti para sa mga fishing, mga kung ano-ano. Okay, let's go to the other part, the Island City Mall. Kasi ang init guys, kaya pasadahan na lang natin. Ayan, paikot na lang tayo kasi ay nako, talagang maluluto ka. Ang init guys. Uy. Ang init talaga sobra ngayon. Kaya 10,000 square meter ang kulang Bawal saan? Ay, bawal. No entry. No entry. Kailangan paikot. Kaya pasadahan natin ang mga display nila. Ayan, mga tanim at kung ano-ano, may mga gulay. Ayan, daming gulay. Prutas. Daming tanim. Mga processed foods. At mga tanim, may kiwi, may marami. Talong, honey, may honey din sila. Wow, mais. Naku, ang gaganda ng mga products. Ang daming langka. Ang daming pinya. Ayan. Oh, pinya. Pinya, dami oh. Pa tayo? Pa tayo? Dun sa dulo guys, may nakita kaming sundalo at dito sa likod may nagtatago. Ayan. Bakit kaya ayaw pakuha yan? Yun na Ang nangyari dyan? Ayan na ang sundalo. Sundalo na nagka-traffic yan, oh. Ala, bakit ganun? Oh. Dito sa may McDonald's, in front of McDonald's, may mga soldiers. At kami nagtataka kung bakit ganon. At yung mga tao ay, tingnan mo naman ang mga ano nila, gesture. Parang nagtataka at nagwa-wonder, ano bang nangyari doon? May nangyari! May nabangga! Bangga yun, oh. Eh bakit sundalo ang nag-asikaso? Ay, nabangga nga yung ano, yung binangga niya, oh, sa likod. Binangga niya sa likod yung ano, oh, yung bago pang sasakyan, oh. Nandun, oh. Ayun, oh, binangga niya yung ano, yung Fortuner na bago. Bakit may sundalo? Eh bakit sundalo ang nag-asikaso? Baka may laman na ano yan, na politiko, ano, may sundalo sa loob. Ayun. Service ng politician? Ayun po. Baka nga service ng politician. May kasalanan niya yun. Binangga niya ang likod eh. Ayan. Ano nangyari na? Traffic tayo rito dahil may bangga doon, oh. Binangga niya yun nandun, oh. Oh. Ina. Teka, may sundalo doon. May sundalo? Oo. Parang kunti. Eh, kahit po kunti, ganyan na lang, eh, bago yan eh. Backing nga tayo. Alam mo, pag bago yan, eh, tignan nila yung ano, kasi kung sino may kasalanan ba? Ayun, yun pala ang reason. Yun pala ang reason. Ayun. Nagtaka lang ako, bakit sundalo nag-aasikaso? Wala siguro mga enforcer ngayon? No? Nagkaroon yung pulis na. Pulis.
Sabit Okay na. naman. Oh. Ayan. Ayan. A few inches later. Ano nangyari dyan? Ayun, nabunggo. Nagkaguluhan yun, nagkabungguan na yun, yung dalawang yun. Maganda ang mga yun, mga pulis na yun, mga bata. Alis na. Ayan, tama-tama. Daming display. Yan, timing na timing. Hindi naman pala. Ay, Nag-flash, pinusto lang yun. akala ko sa atin na yun. Pinano niya, inayos niya yung partiyan Mali, niya. mali. Ang daming display dyan, oh, furnitures.